Panibagong araw at panibagong tutorial na naman. Sa bidyong ito mga boss ay matuto tayo kung paano mag CVT cleaning ng ating mga motor. Tanggalin lang muna natin yung mga tornilyo mga boss. Huwag kayong mag-alala dahil dalawa lang yung matataas dyan. The rest is pareho lang ng sukat. Pagkatapos nyong mahugot yung mga tornilyo, ay ganitong technique gawin nyo para easy lang tanggalin yung crankcase. Gamit akong malit. O-ring yan sa clutch belt. 17mm dip socket, nut, washer, at saka belt. 17mm ulit, nut, washer, crown, tsaka fan at drive face, clutch assembly at V-belt. Washer lagi. Pero washer. At tsaka pulley set. Tubig at sabon ang gamit kong panglinis dyan. Pwede ring gas o CVT cleaner gamitin nyo. Pag gas yung gagamitin nyong panlinis ay mas mainam na hugasan nyo ng tubig at sabon pagkatapos nyong linisan ng gas para matanggal yung mga langis-langis dahil yan yung nakukos ng slide sa pulley natin. Huwag kayong maniwala na mag-i-stack up po yan. Hindi po mga boss, hindi totoo yan. Punasan nyo lang ng maigi at patuyuin ng maayos. 34mm dead socket yung gamit nating pantanggal ng nut. Para hindi kayo mahirapan sa sunod na CVT nyo mga boss, ay mas mainam na palitan nyo yung nut ng pang Mio, yung 39mm na sukat. Same lang yan sila ng thread at butas. Mabalik tayo sa ating ginagawa mga boss. Diyan sa part na yan, matigas yan huplutin. Kaya sikwatin nyo lang ng flat screw sa ilalim. Pagkatapos ay may 3 pin dowel yan mga boss. Huplutin nyo lang gamit yung long nose. Pagkatapos nyong mapaghiwalay yung drive face ay tanggalin nyo muna yung 2 o-ring. Mag-i-expand yan pag nabasa ng gas. Dito naman sa clutch assembly may circlip block yan at washer. Para matanggal yan ay sikwatin nyo lang din ang flat screw. Pagkatapos ay tanggalin lang natin yung clutch brake, clutch shoe at saka rubber damper. Oh, guys. Oh, gahe kayo ba? Wala akong dito sabot sa iyo. Hinati ko sa 2 parts yung lilinisan ko ng tubig at sabon. Yung mga parts na medyo malangis ay CVT cleaner ang gagamitin ko. Sayang kasi may reserva pa akong natira. Fast forward muna natin to para maiksi lang yung video.
Siyempre pagkatapos nyong punasan ng basahan yan, ay tissue na naman yung gagamitin natin para malinis talaga. Dito naman sa clutch shoe ay lilihain lang natin ng konti para matanggal yung mga carbon na dumikit. Isa yan sa dahilan kung bakit may tunog sisiw yung CVT. 1K grit yung gamit ko dyan mga boss para di agad mapudpod yung clutch shoe. Lagyan lang natin ng kaunting grasa yan dyan. Pairan nyo lang ng grasa yan. Kaunti lang ilagay nyo mga boss, huwag nyo damihan. Para pag binalik na natin yung clutch shoe, may pre-play siya. Para hindi kayo malito mga boss sa pagbabalik niyan, ay yung isang spring niya na medyo may curve, doon nyo ilalagay sa butas na katabi ng pin. Pagkatapos ay balik na natin yung washer at yung circlip. Higpitan lang natin yung circlip bago ibalik. Dapat ganyan siya mga boss. Dapat pumasok siya dun sa butas ng pin. Yan. Lagyan natin ng kaunting grasa sa ilalim ng outer drive face. Tapos ibalik na natin yung tatlong pin dowel. Make sure lang mga boss na itatapat nyo dyan sa may curve yung pin dowel. Pagkatapos ay babalik na natin yung dalawang o-ring.
Ganito lang ang tamang paglagay ng grasa. High temp na grasa pala gamit natin dyan. Pagkatapos ay lagyan lang natin ng konting grasa yung takip. Pagkatapos ay punasan nyo lang yung mga excess. Lagay na natin yung spring at saka yung clutch assembly. Dapat po ay swak yan sa kanyang pattern. Sa pagbabalik ng nut mga boss ay kung mapapasin nyo ay medyo may curve yung isa. Yan yung iharap natin sa clutch assembly. Itulak nyo lang yan sabay gamit ng paa at kamayin muna ang nut bago gamitan ng power tools. Sa paglalagay ng bola ay may pattern din yan. Clockwise dapat nakaharap yung may metal na side ng bola at counterclockwise naman nakaharap yung may plastic. Pagkatapos ay balik na rin natin yung slide piece nya. Sa paglinis pala niya ng Bendix drive ay ginamitan ko lang ng CVT cleaner. Lagyan lang natin ng kaunting grasa bago ibalik. Lagyan nyo rin ng kaunting grasa yung sigunyal. Hindi lang nakita sa video kasi naka-off pala kanina. Pagkatapos ay babalik na natin tong pulley seat niya. Para malagyan ng grasa yung ilalim ng clutch assembly ay ganito lang dapat mong gawin. Siyempre pagkatapos mong malagyan yan ay punasan mo yung mga excess. Paglagay ng belt mga boss ay dapat yung arrow ay nakatutok sa kaliwa. Dapat mababasa natin ng maayos yung nakasulat. Isalpak na natin yung clutch assembly at saka yung belt. Pagkatapos ay ibalik na natin yung clutch bell,
yung washer, at saka yung nut. Kamayin lang muna natin hanggang sa kumagat na siya, tsaka natin gamitan ng power tools. Pagkatapos ay lagyan lang natin ng kaunting grasa yung o-ring dyan. Pagkatapos ay balik na natin itong drive face, yung fan, at yung crown. Dapat yung crown po ay nakakagat yung spline niya, yung washer, at saka yung nut. Yung crankcase cover, hindi lang nakita sa video. Pagkatapos ay lagyan mo lang ng grasa yung bearing at saka yung mga pin para smooth lang pagsalpak ng crankcase. Pagkatapos ay balik na natin yung mga tornilyo. Itong pinakamalaki, yan yung sa gitna ng crankcase, at yung isa naman ay dun sa may plastic na cover. Ano ba ang dahilan ng dragging? Ang cause ng dragging ay maduming CVT o maruming clutch system. It's either yung clutch spring natin ay malambot na yung iba, kaya hindi nag-i-engage ng maayos. Or baka yung clutch shoe natin ay stuck up na, kumbaga wala ng pre-play. O pwede rin yung clutch shoe at clutch bell natin ay puno na ng mga carbon. Kaya importante talaga na magpalinis tayo ng CVT. Every 5 to 6K odometer o every 5 to 6 months, alin man mauna sa dalawa. Yun lang mga boss, sana'y may natutunan kayo sa ating video. At huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, at click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated kung may panibago tayong tutorial. Ride safe mga boss, peace out.